tambala na! At eto na sila, ang nag-iisang masugid na tagahanga ni Nicole Yala. Chris Chuper! Kasama ang nag-iisang diehard fan ni Chris Chuper. Nicole Yala! Dear Nicole and Chris. Dear Nicole and Chris. Dear Nicole and Chris. Dear Nicole and Chris. Magandang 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 morning. Luzon, Visayas, at Mindanao Metro and Mega Manila. It's a feel good Lunes. Hi partner. Hi partner. Hi mga kabisyo. Ayan. Yan yung mga datingan partner ng mga either magi-interview or mag-a-apply ng trabaho. Ito. Ano may malaking ano? May malaking anting-anting. Sana po matanggap ako sa trabaho. Hindi ba kayo natatakot sa anting-anting ko? Oh, para sa lahat ng mga kabisyo nating hindi maintindihan ang pinagsasabi namin. Ano po, meron po kasi akong suot na napakalaking pendant. Kaya sabi ni partner, it's either partner, I think more of mag-a-apply ng trabaho or isang taong maraming kaaway. Pwede, may paenting-anting, di ba? Tinalo ang Care Bears. Yes, sa true. Dito, sa papuso na pendant. Correct, di ba? Oh, alam mo ba, partner, na una ko tong nakita tong pendant na to, na by the way, ay pupunta ako dyan mamaya, sa Robinson's Lipa. Yes. Sa Robinson's, invite them. Correct, sa Robinson's Lipa, sa Mayat de la Rosa Fine Jewelry. Doon ko unang nakita itong pendant na ito. Tinawag niya ako, sabi niya, ako, ang anting-anting mo. Doon ko siya una nakita, ang ganda. So anyways, mamayang hapon, alas 5 onwards, kita-kits po tayo para sa isang meet and greet dyan po sa Mayat de la Rosa Fine Jewelry sa Robinson's Lipa. Ayan, diba? Kita-kits po tayo, mga kabisyong tambalanista natin. Makakain ng lomi, sarap ng tao. Magmumukbang po siya. Magmumukbang po ako, di ba? Titingnan natin kung makakailan kaya akong ano, ilan kayang bowls, di ba? Nalomi. Na by the way, partner, meron tayong tambalanista na lagi nagme-message na sana daw kapag tayo ay napunta sa kanila sa Batangas, matikman natin yung kanilang napakasarap na lomi. Yung Quatogs PH. Yan. Lagi yung nagme-message. Sabi niya, sana makadaan po kayo dito sa September 25. Tingnan po natin kung kaya po ng ano, ng powers ng ante. Saktong araw, September 25. Lagi natin kasing binabanggit na pupunta ako sa Lipa. Kaya siguro, yun yung araw. Pero kapag tayo ay napatumbling split at kandirit sa Batangas, naku, ubusin natin lahat ng ano nila. Invite-invite ka ha, teka. Ubusin namin yung sa malaking kaldero dyan. Sa true, diba? Alam mo ha? Alam mo, hindi namin kaya. Ayan, so good morning sa lahat ng mga tambalanista natin dyan sa Batangas, sa Quatogs PH. Ayan, makakapunta din na ang tambalan dyan. Alam mo, pwede namang matikman talaga kung talaga, di ba? Oh, hindi kasi, hindi partner, hindi ganun eh, di ba, ang lomi kapag pinakamasarap siya kapag bagong hain. Pwede naman nakarating dito, partner, pero dikit-dikit na sila. Okay lang. Yung alagkit-lagkit na. Hindi na nga, baka wala na nga lagkit, partner. Isa na siyang buong bilog, di ba? Nagdikit-dikit na talaga ng bongga. Pinakamasarap kasi talaga yung ang lomi kapag yung bagong hain. Correct. No? Yung masusunog yung dila mo yung pagkatapos wala na siyang pakiramdam. Ganon. Ganon. Ako, nakaka-excite naman talaga yung pumunta sa Batangas at kumain ng napakasarap na lomi. Totoo. Ayan. Dyan. Ang daming magandang pwedeng puntahan dyan sa Batangas. Siyempre, totoo, beaches. Correct. Masarap na pagkain. Yan. Diba? Masasarap na mga Batanggenyo. Yan. Ilan ba yung nga taga Batangas na natikman mo? Katsarap na sarap ka sa kanila. Hindi. Masarap yung luto ng mga Batanggenyo. Alin? Meron ka natikman dyan. Na mga luto ng mga Batanggenyo. Oo naman, partner. Siyempre, lagi tayong tumatambay dyan sa area na yan. Unforgettable na yun eh. Next topic. One of the most unforgettable moments. Next topic. Huwag naman nating ibalik sa alaala na inutusan ko yung mga OJT ng Love Radio na magbalot ng gitara. Para pumunta ng Batangas kasi may gusto siyang tikman doon. Nakakatawa yung may binalot kang gitara. Yung parang, ba't pa binalot? Halatang-lata namang siyang gitara.
Yung galit na galit ka sa mga nagbibigay ng ano, oo, ng regalong hanger. Correct. Na binalot pahalata namang hanger. Correct. Actually, ikaw talaga nagpauso ako noon. Ako talaga, partner. Kasi nag-umpisa yan sa gitara. Oo, early 2000s kasi talaga yan. Hindi lang kasi uso yung social media kaya hindi na i-post. Oo. Yan. Kasi nagmula. Correct. At binalot pa yung gitara, mukha naman talagang gitara. Tama, di ba parang tanga? Eh, ganun talaga pagbulag sa pag-ibig dati. Oo, gayaan mo na. Lahat naman tayo gumanyan at some point in our lives, di ba? Speaking of, ha, yung isa natin Tambalanisa, sabi niya, bulag daw siya sa pag-ibig. Nako. Sabi niya, Dear Nicole and Chris, Tambalanisa niyo po ako since 2011. Nabulag po talaga ako sa pag-ibig. Grabe, akala ko naman na kapag ka pogi, matangkad, mukhang mayaman. Actually, medyo mayaman po siya. Eh talaga namang masasabi kong the one. Talaga nakakabulag po ang itsura. Ang sama pala po ng ugali niya. 2 months pa lang po kami. Maghihiwalay na po ba kami? Kaya lang ang sharp ni Kuya. Thanks, Tambalan, and God bless. Medyo ayan. Magulo kang kausap din. Oo nga, eh, parang ng slight, ng, ganyan. Ng ever so slight, gusto mo na ayaw mo, di ba? Salawahan ka. Sa true. Ikaw ang may problema dito, hindi yung ano, hindi yung may itsura mong jowa, di ba? Nananahimik lang siya. Correct. Ikaw tunglitong-lito. Oo. Alam mo, sa totoo, wala naman talagang taong perpekto. Oo. Oo, wala talagang taong perpekto, promise. Akala lang natin, kunyari, meron tayong iniidolo, di ba? Siyempre, ang pinoproject niyan talaga, let's say, kunyari, celebrity, di ba? Ang pinoproject talaga nila, how perfect their lives are. Diba? Na ang ganda ng buhay nila, wala silang issue, wala silang problema, ang gaganda ng mga itsura, ganyan. Pero wala pong taong perpekto. Promise. Promise talaga. Kung ano'y pinagdadaanan mo, ay pinagdadaanan din nila. Correct. Diba minsan na naiinis ka na lalurkay ka, bakit yung mga iba parang hindi nila pinoproblema yung pera? Aba, sorry sabihin ko sa'yo ha, yung mga mayayaman, diba marami silang pera. Pero alam mo ba na ang problema din nila ay pera din? Totoo. Oo. Paano manage. Correct. Paano diba? Palalakihin palalo kasi napakalaki na negosyo nila, di ba? Stress na stress nga sila. Konting bawas lang ng pera nila, ang laki ng problema. Tama. Oh, ay, diba? Hindi lang yun, partner. Oh. Di ba? Nag-aaway-away ang mga magkakamag-anak, ang magkakapatid, di ba? Nang dahil din sa pera kasi sobrang dami nga. Totoo yan. Oh. Nagdedemandahan nga sila. Yes. Diba? Nang dahil sa pera. Correct. Di ba? Oh. Totoo yun. Minsan hindi natin alam yung ganong story. Oo. Siyempre naman na makikita lang natin na kung gaano ka karangya yung buhay nila, kung gaano ka ang saya-saya ng kanilang mga outing, mga ng kanilang mga trips, 'di ba? Yung kanilang mga gamit at yung kanilang mga bagay-bagay sa buhay. Pero lahat po ng tao ay meron pong problema. Totoo at lahat yun. At wala pong taong perpekto. Kaya dito sa kabisyo natin na feeling niya nabulag siya sa pag-ibig, may itsura yung jowa niya pero may ugali pala. Eh ganun din naman, may ugali ka din, nagchichismis ka ng jowa. 'Di ba? Minamaritis mo sa amin. Madalas tayong ganoon eh, nakikita natin yung mali ng ibang tao pero yung sarili mong pagkakamali, yes, bulag na bulag ka. Correct, 'di ba? Doon ka nabulag. Tama. 'Di ba? Sa sarili mong pagkakamali. Ano, porke Tambalanisa since 2011, ikaw na agad yung kakampihan. Wala ka namang pinadalang alay, ah. Charot. Hindi ka bulag sa pag-ibig, bulag ka sa katotohanan. Yan, 'di ba? Hindi, pero the katotohanan talaga is nobody is perfect. Yes. 'Di ba? Ang maganda na nga, meron nga, eto na lang sa isipin mo, kabisyo. Ang swerte mo nga eh. At least, may itsura. Eh meron akong kakalala, yung jowa niya, wala nang itsura, may ugali pa. Wala pang pera. Oh, wala pang pera. Oh, pero talaga naman, masyurap din. So, alam mo na tiniis na lang din, ganyan, 'di ba? So, wala pong taong perfect. Kung lagi mo nga hanapin yung kamalian niya or lagi mo makikita yung kamalian niya, eh di, yun yung laging ma-highlight. Yes. 'Di ba? So, wag yun yung hina-highlight natin lagi. At, oo naman. At hindi yun mali dun sa tao, may mali sa iyo. Yun ang lagi mong tatandaan. Bakit laging negative yung nakikita mo? Mm-hmm. Bakit laging kasamaan? Bakit laging yung putik yung uling ng ibang tao yung nakikita mo? Pwede mo namang kakitaan ng bango. Pwede mo namang kakitaan ng tangos ng ilong. Yes. Diba yung ganun? Maraming maaaring hindi mo lang napapansin, maliliit na bagay, pero pag nagsama-sama, malaki naman pala. Yan. At yun, again, yung i-highlight mo sa isang tao, sa correct, isang sitwasyon, sa isang pagkakataon, sasaya ka. Sure. Mm-hmm. Kaya huwag tayong magtakabat parang hindi ka masaya. Oo, diba? Lagi kang problemado. Oo, lagi mong iniisip bakit may mali sa kanya. Correct. Oo. Baka naman ang mali is kung paano mag-isip. Yes, yun. Your perspective. True lalu at walang halong eklavu. Yan. Ikaw ba nabulag ka na sa pag-ibig ng ilang beses? Naman, partner. Oo naman, ilang beses talaga. Tanga-tanga, bulag. Ano pa mga masasakit na salita?
Sabi mo na, medyo maganda pang ang pakinggan yung bulag sa pag-ibig. Pero ang katotohanan, tanga sa pag-ibig. O, diba? Hindi na ako nasasaktan eh. Kasi totoo namang pinagdaanan. Ganun talaga. Yung darang na darang ka. No? Parang in love na in love ka sa kanya na hindi ka mabubuhay pag nawala siya. May mga ganun. At hindi lang ako niya. Marami tayong ganyan, diba? Hindi ka makamove on kasi parang feeling mo siya lang ang pwede magmahal sa'yo ng ganyan. Diba? Pero tama ka, feeling mo lang yan. Totoo yun. Nilipas din niya nga pakiramdam na yan, makaka-move on ka rin at makaka-move forward ka din. At kapag ka nakatagpo ka na mas bongga, yan. Mas kaakit-akit, mas mabait, mas dako, gyud, di ba? Ang pagmamahal, di ba? Mabubulunan ka. Ay nako, sure na, di ba? Sure na, sure na. At masasabi mo na, hala, iniyakan ko masyado yung isa. Eh meron naman palang mas matindi at mas maganda, di ba? Totoo, naging speechless ka. Paano ba mabulunan? Basta. Kanya-kanya mga paraan. Depende. May mga nabulunan ng social. Mga nabulunan ng parang talagang... Hindi, correct. May mga ganon. Diba? Bakit nga naman ang ganon, no? May mga kaibahan talaga ang mga kilos ng mga mayaman sa mahirap. Diba? Agree ako dyan. Kapag mahirap, tapos dadhak, diba talaga? Diba? Ganon. Hawk to yun eh. Diba? Kapag mayaman, yung mannerism na yun. Ako din, partner. Kasi nakita ko na eh, na parang nakakadiri siya. So what true. More kung tayo yung gagawa? Hindi ko nga alam, partner, kung alin yung mas nakakadiri eh. Yung correct. Or tayo na, nilulunok na lang. Kasi hindi natin kayang dumura. Kasi yun daw yung... Pasimple ka pa, no? Yun daw, partner, yung kaibahan ng mayaman sa mahirap. Yung mahirap talaga, gaganin na talaga yan. Tapos madudura niya. Okay. Yung mayaman, tapos inulunukin. Ganun! Oo, ganun lang. Mm-hmm. Ganun lang yung kaya natin gawin. Pero yung mga... Oo, yung mga ganun. Ang galing nila, no? Ang galing talaga. Tsaka yung parang iduduwal talaga nila. Parang, minsan naririnig mo sila kung paano nila ginagawa. Tapos ini-imagine mo, may mga bituka na po ba lumalabas? Ito sobrang... Pasintabi po sa mga kumakain po ng lomi. Magkasinlapot pa naman. Magkasinlapot talaga. Diba tapos pag dinura nila, kala mo may sumpak yung diretso-diretso. True, ang galing tayo, event. Pag dumura tayo, kumakalat diba, pa correct. Eh. Kalat-kalat. Yung may naiiwa pa. Oo. May mga tumutulo pa sa may gilid-gilid. Alam mo yun? Ewan ko nga, kaya hindi ko nga alam kung alin yung ano, pang mayaman sa mahirap dun eh. Ay, nako. Napili ko yung ano, yung lumulunok ko. Ang alin? Ang medyo social o mahirap. Kasi alam mo kung bakit? Oh. Tama ka sa feeling mo. Kasi laman tiyan din yan. At kapag ka naghihirap ka, syempre, lahat ng pwedeng laman tiyan, gagawin mo at kakainin mo, di ba? Pasintabi po muli sa lahat ng mga kumakain ng lomi. Diba, tingnan mo ha, sumimple ka lang naman eh. Oh. Hindi mo dinura, nilunok mo. Kaya sino nakakadiri? Diba? Ang nakakadiri, yung inilalabas sa katawan. Ikaw nilunok mo, pasimple nga lang. Hindi kaya nga, alin nga, tama, so yun nga yung mahirap. Yung lumulunok ko. Ganyan. Ay, nakakalurky. Tsaka bakit ganun, partner, no? Kapag kalimbawa mayaman, tas nagmura, parang ang social niyang pakinggan, parang wow, grabe, nagmura siya. Hindi siya hinuhus lahat. Pero kapag parang cool, idol. Correct, diba? Parang, ang sarap, diba may mga ganun, minsan nga, halimbawa artista, tas nagtrending siya kasi nagmura siya, kunyari. Tas mga comment ng mga tao, ba't ang cute niya magmura? Diba? Pero kapag kalimbawa, mahirap nagmura eh, no? Sasabihin, hindi inalagaan ng magulang, diba? Palibasa, hindi nakapag-aral, diba? Apaka-judgmental ng world. Nahusgan na. True legend. Bakit kaya ganun, ano? Ewan ko ba sa Ewan kanila? Ko ba? Wag nga tayong ano, wag tayong nakikialam na buhay na may buhay. Yan tayo, parang di tayo busy talaga eh. Kala mo naman, hindi nagmumura. Correct. Diba? Ikaw pa, ito, parang di ka tayo ever narinig magmura. Hindi mo talaga, hindi ka nagmumura, no? Hindi talaga. Never, wow. Never. Bait. Hindi po nagmumura si Parter. Pero pero ano po siya, naninipa, nanadadjak, siya magnanakaw din po. Pero hindi siya nagmumura. Wala naman po taong perfect, diba? Yan yung kanina pa nating sinasabi, walang taong perpekto. Ayan. Totoo yun. Hindi siya na-enhance. Hindi siya na-enhance. Hindi. Bakit? Dahil ba wala kang mga kaibigan nagmumura? Hindi. Ako, sinisit ako pag may mga kaibigan akong may lumalabas na na, na hindi maganda. Nila. Sa bagay, yung mga kaibigan ni partner, talagang sinisita niya kapag kalimbawa nagmumura. Pero hindi niya sinisita pag may chismis. Kinukonsinti ko correct, pa. Correct. Ano pa?
Batang konti lang talaga ba? Oo, batang konti lang nasplok natin today. Kausapin niya nga ulit para madagdagan yung kwento mo. Kaya nga, eh, ang corny ha, ganon. Di ba parang hindi siya nagmumura? Kasi nga, walang taong, perfecto. Yeah. Ikaw ba nagmumura ka? Oo naman. Talaga, gaano kadalas? English, Tagalog? It depends sa mga kasama. Depende sa isang Chinese. Oo, di ba? Oo, depende. Tsaka depende sa... Isang Spanish. Oo, diba? Oo. Kunyari, oo. Yung mga kasama ko ay mga aristokrata, di ba? Na mga Espanyol. Oo. Kapag alam mo, nagugulat ako kasi kunyari, basta nagulat ako, ah, punyema. Ganern. Espanyol ba yun? Oo, di ba? Pati yung leche, milk, di ba? Parang ganon. Oo. Oo, ganern. Sa bagay yung so, depende. No? Kunyari, ang mga kasama ko, eh, mga talaga namang katulad ko rin na paminsa-minsan eh, mga slap soil, di ba? Yung Tagalog, mga hampas lupa, di ba? Kasi malutong talaga. Oo, malutong. Ganun, depende rin partner kung na-influensyahan ng alak. Oo. At depende kung anong klase ng alak. Oo. Di ba? Sa bagay. Ang dami mo alam ng mura talaga. Ang dami ko alam, di ba? Kaya nga, I was about to say, huwag niyo po akong tularan. Yung proud na proud ka proud ba talaga? Proud na proud. Daming kwento. Yung binabida sa sarili. Oo, correct. Pero mura tapos naman talaga yung taglay. Ko, parang may mali. Parang may mali doon sa binibida. Hindi, nakakapagmura ako paminsan-minsan. Pero hindi yun parang, may mga iba tao kasi parang second nature nila yun eh. Na parang, alam ko na ano, cringing ako pag nakakarinig ako ng tao nagmumura. Lalo na kung babae. Na, yes, babae. O tsaka nasa public. Oo, totoo. Yung tipong, as in talaga kunyari na nanahimik. Tapos biglang napapalingon talaga ako. Grabe na mo magmura. Correct. Hindi kaya niya alam na nagmumura siya. Mm-mm. Parang ano, bahagi ng bawat salita niya ang mura. Correct. Hindi ako ganun, partner. Hindi sana, lagi na tayo nasa KBP, di ba? Hindi ako ganun kapag ka nagugulat lang, kapag ka extreme yung kwentuhan. Tapos, depende nga sa mga kasama eh. So, kung yung mga kasama eh, parang ganun lang din sila, pwedeng ano, pwedeng parang to express the point, may kasamang ganun. Mga ganun lang. Okay, parang expression lang. Kaya hindi nga nagulat. Oo, no? Shucks, ganun. Oo, mga ganun. Hindi yung ano, may minumura ka talagang tao. Hindi ka naman may minumurang tao. Bakit? Kilit ka ba? Ba't may parang minumura kang tao? Ganun. Oh, wag yun, wag yun. Don't say bad words. Yes, hindi maganda yan, mga kabisyo. Okay, muli ako po si Nicole Yala. At ako naman si Cambio, kay Chris Chupin. Na nagpapaalala, una magdasal ka para mabuhay ka, pangalawa mag-toothbrush ka para mabuhay naman iba. Yun. This portion was brought to you by ACS Manufacturing. Tsaka depende sa mga kasama. Kapag ang mga kasama ko ay Becky, partner, shoota, ganyan. Ganun yung mga mura. Shoota in a mesh, ganun. Ako yung ano lang, yung shocks, yung mga expression lang, pero hindi talaga, hindi gamu. It has never been my ano. Hindi kasama sa vocabulary. Yes, never, never. Parang never nga kita narinig. Oo. Ay, mga kaibigan ko nga, kuya, ba't di ka nag-ano? Hindi kita napainggan na ano, na magsalita ng masama. Gusto mo gawan kita. Ina-action ko na kasi. Hindi ako nagsasalita, pero gumagawa siya, ako correct. Ng masama. Ganon. Hindi nga siya nagmumura, pero bigla na lang po siya nananapak. Diba? Oh, nagigilit ako ng leeg. Oo, ganon. May sinusugat na siya sa tagiliran, ganon. Pero hindi po siya nagmumura. Yun naman ang mahalaga, hindi nagmumura, di ba? Correct. Joke lang yun, joke lang. Baka sabihin, nanggigili talaga kami, nanggigripo kami ng gilid. Oo, hindi. Baka mamaya maniwala naman kayo. Pero may mga tao kasing sadyang palamura na parang hindi nila na a-assess sa sarili nila na ganun sila palamura. Mm-mm. Not until... May magsabi. Diba may mag-video? Yes, yun. Yung sinabi natin na minsan may mga pagkakataon, may mga nirecord tayo sa mga kaibigan natin na ganito siya magsilita. Tapos nung pinanood niya yung video na yun, napakinggan niya yung audio na yun, gulat na gulat siya. Sabi niya, talaga ba? Ako ganyan ba yan? Ganyan ako magsalita. Aba, ewan ko sa'yo, di ba? Kasi hindi ka aware na palamura ka. May yes. Ganun tao eh. Palamura, pero hindi aware na palamura. May mga ganun. Or, may mga tao na mga palamura, pero alam nila. Saka parang feel na talaga nila na malabsak sila magsalita. May mga ganun din. Feeling nila cool, ganun. Ganun. Feeling nila bida sila pag nagmumura. Siguro feeling partner. Nila social sila. May mga ganun. Ano yung madalas mo ginagamit na mura? Pwede ba sa FB Live yun? Mali mo. Depende nga. Wala naman akong parang sinasadya mo ba ito or expression lang siya? Ay, hindi ko rin naman expression ng mumure. Siguro baka pag nagugulat o kaya pag nasasarapan din. Ano ba yung pagmumura ba ay kailangan lamang kapag gagalit? Yung kanina nagdalawang isip ka pa ha.
Pero dami naman palang siya, gustong i-share. Hindi ko kasi siya expression. Kasi pag expression mo kasi siya, ibig sabihin, lagi mo siyang ginagamit. Correct. Oo, pwede so, ako maintindihan ko ng isang mura, kung nangyari expression, sige, pwedeng palagpasin. Mm. Parang, oh shit. Oh shucks, di ba? Natapon yung soft drinks. Oo, diba? Ganun. Ako siguro yung shit, totoo ba? Ganun. Shit, OMG, ganun. Yan, ganun. Ganun lang expression, pero yung iba yung ano, yung may iba ano, yung may ka. Intention. Oo, halimbawa, shit ka. Oh, diba? Iba yun. Oo, yung may intention na makapanakit, iba yun. Yung ganun. Ay, depende din naman pala yung shit ka, partner. Pero yung may kinikwit, shit ka, ginawa mo yun. Ganun. Oh, di nga, ganun. Pero yung parang may intention ka to hurt, yan. Yun yung hindi. Oo. Korek. Ganun. Alin ka doon? Ha? Alin ka doon? Ang alin? Basta ako minsan nagmumura ako pag nasasarapan. Diba? Kapag paano nagmumura nasasarapan? Eh, teka lang, kapag naging model na ako ng Lomi. Diba? Minsan pag nasarapan ka doon sa pagkain, minsan mapapamura ka talaga na ang sarap. Ganun. Oh, totoo yun. Ganun. Pero syempre, hindi natin yan ito-tolerate. Kasi bad words pa din yan. Correct. Don't say bad words. And that includes not saying bad words, that includes also not saying bad things about other people. Yes. Lalong-lalo na kung hindi ito totoo. Yes. Well, kung totoo, wag mo nang ikakwento. Chismis yan. Bad yun. Diba? Lalong-lalo na kung hindi totoo, wag mo ikakalat. Hindi totoo yan. Correct ka. Wag kang mag-iimbento ng kwento. Nako, may ano talaga yan. May balik yan. Mm-mm. Hindi maganda yung mag-iimbento ka ng kwento, siguro yung mas maganda. Diba? Ngayon, alam mo, si ganito, ganyan. Pero yung mag-kwento ka ng malina, diba? Yun. Tapos, may dagdag pa. Yung hindi pa totoo, nako, medyo nakakatakot maging habit yung ganyan. Diba yung mga marites, ganun? Mm-mm. Kung ano yung narinig, nakita, pero hindi alam yung buong kwento, yun yung kinikwento nila. Ang mas masama, may dagdag pa. Yes. Diba? Or may bawas pa. Mm-mm. So mali yung ganun. Tsaka ulitin natin, huwag kang magkikwento ng hindi maganda tungkol sa ibang tao. Correct. Lalo na kung hindi totoo. Huwag kang maninira in other words. Nakakatakot yun. Yan, Senator Luke ka daw ngayon. Senator Luke. Kanya ba mga damitan ng senador? Ganito ba? Talaga ba? Ako tinitingin ko nga kanina either interviewer or applicant. Ah, basta mukhang seryosong tao. Oo, for today's video. Ganyan ang datingin ngayon. Solid color kasi. Oh, pero yung sapatos ko, hindi mukhang seryosong tao. Tingnan mo yan. Ayoo nga. Ano ba, diba? Yan? Bakya? Oo, ang laki, no? Oo nga. Pagbigaaway, pang self-defense po yan. Oo, correct. So, meron ako anting-anting, may pang self-defense pa ako. Regalo to sa akin ng family ko nung Mother's Day. Yan. Ang ganda. Diba? Pwede siyang ano. So, mukhang kagalang-galang. Mukhang akala mo talagang interviewer, senator, pero yung shoes. Anong tawag sa ganyan? Platform? Oh yeah, stilt. Stilt patusok eh. Ah, okay. So ano yung platform nga? Stage. Oo, stage. It's a stage, mga kabiso. Stage po siya. May bounce on stage. Lagi yung sinasabi ng anak ko, bakit hindi ko daw ginagamit. Sabi ko, it's in the office kasi para dito-dito lang yung lakad. Subukan ko talagang pumunta ng MOA ng ganito. Diba? Na may stage ako sa paa ko. Diba? Ewan ko lang kung hindi ako matisod. Hindi na, sinasabi ko sa anak ko, have you forgotten that your mom is 40 plus? Oh, ayaw mo na masel-masel yung bitin mo pagkatapos. Oo, correct. Yung nakapag porma-porma ka pero pagkatapos ang tigas-tigas ng muscle mo sa binte. Hindi ka naman nag-gym pero may muscle ka sa binte. Ganun. Hang bigat. Yan. Shoutout tayo. Sabi ni Jeep Imperial, hello madlang people, naway swertehin tayong lahat for today's video. Sana ma-bless po tayo ng bonggang-bongga for today's video. Hi, Raph Bardon, City Asia, watching from Hong Kong. Ayaw mag-play yung sa Love Radio Manila. Bakit kaya? Tanong ni Concepcion Kobashi. May problem ba tayo?
Saan, sa app po ba yan? Kasi ulitin po namin ha, baka napupunta po kasi kayo sa ibang site na hindi officially for Love Radio. Kasi di ba parang may mga radio PH, mga radio... Ang daming streaming platform. Oo, correct, di ba? So, kung gusto po ninyo na talagang tutok sa Love Radio, it's either you download the app, Love Radio Manila na app, or... manood po kayo sa aming website, www.loveradio.com.ph. Meron po kami laging live streaming. Sabi ni Joanne Fernan, pag naririnig ko ang mga anak ko na nagmumura, pinipitig ko talaga ang bibig nila. Kasi katwiran ko, hindi niyo ako naririnig na nagmumura, kaya huwag kayong magmumura. Actually, totoo yun. Kaya ko, halimbawa, ikaw din, mommy at daddy, ang lakas yung magmura. Tapos yung anak ninyo ay nagmura, huwag po kayo magugulat. Yes. Huwag kayo magtatanong, saan naman nakuha yan? O, kung ayaw niyo pong sampalin po kayo ng katotohanan. Totoo. Ano ba, sa pamilya nyo ba, sinong palamura? Wala. Ikaw lang. Hindi naman nga ako palamura. Ano lang yun? Expression siya, kadepende sa kasama. Oh. Kasi meron mga ibang tao na talagang laging may lumalabas na mura sa kanila. Regardless of kung sino ang kasama. Ako talaga, depende sa kasama. So, ibig sabihin, kung ito yung mga... palamura. Parang ganun. Oo, yung mga... cool na ano na mura. Oo, may ganun. Edi go. Pero pagka ano... Tsaka ano siya, hindi siya part talaga. What the F, ganun. Oo, ganun. Kapag ka mga yayamanin, oo. Diba, pag napunta ka sa BGC, gumaganon ka bigla. Diba? Yes, ganun. Diba, pagtawid mo sa inyo. Sa may tagig na part na ano, na parang sa may looban. Yeah, yeah, diba? Yeah, lakas mo na, PI na. Yung napunta lang ng BGC, pati bumura mo na iba. Diba? Damn it. Oo, mga ganon. God damn it. Bigla. Oh, yung mga bata, no? Pag nakakarinig kang magmura, medyo, ano eh, kikilabutan ka. Parang totoo. Hindi pa alam to ng mga magulang nila. Ito yung sabi ni, ano, ni Lolo Espiridion. Ano oo, daw? Ako, meron po ang babata pa at ang lulutong magmura, parang chicharon, nakakagulantang. Correct, meron ganun. Parang chicharon. Yung mga naglalaro, mm-mm. sa kalye, yung mga halimbawa, yung mga batang kalye, tapos biglang, natalo sa laro, nagmumurahan sila. Ano mo? May ganun, lakas. Parang nakakaloka. Oh, pinagbibidahan nila. Parang, di ba, ano ako, matapang ako, mumura ako. Pero sa totoo, pag napakinggan mo, hindi siya ano eh. Oh, kahit matanda eh, no? Pangit. Parang, ang sakit sa tenga. Sabi ni Raf Bardon, Madam Nicole always looking classy. Ah, thank you, Raf. Si Raf tawag doon. Si Raf Bardon na ano na gusto niyang ano. Ikaw ba 'yon yung gusto, gusto niyang ano, gusto niya ako ma-makeupan. Ah, okay. Pwede naman, punta ka dito, tapos magdala ka lang ng gamit. Makeup ka. Oh, tapos mag-makeupan mo ako. Alam mo ko ba, hindi... ng content, gawin yung content. Oo, correct. Alam mo ba, hindi tayo natutuloy? Nagpapabayad ka kasi. Charot! Ito naman si Ralph. Ito naman si Ralph. Gustong-gusto akong makeup. Tapos ba, oo, natin ka ganyan, di ba? Content-content lang. Oo, ganun. That's our. Syempre, dapat naman talaga. You should, ano, yung mga makeup artists should be paid for their craft. Hindi pwedeng sabihin, libre na lang, ganyan, promote-promote kita. Hindi pwede. Dapat babayaran sila kasi, yeah, ano nila yon, gamit mo nila, yung talent skill nila, yun, talent nila, and their time. Yes. Oo. So, dapat po silang bayaran. Huwag yung, minsan, sasabihin mo, porque kaibigan mo, makeup artist, makeupan mo na ako. Huwag mo na ako. Ano, pwede naman palibre, pwede namang palambing, di ba? Pero, huwag ano. Huwag ganon. Kaya minsan, di ba, kanya yung mga nagtatayo ng business, hindi sila nag-offer sa mga kaibigan nila. Oo, kasi alam nila yung mga kaibigan nila pakabiglagi. Yung nagbi-business ka nga pero babaratin ka nila. Totoo. Hindi mo sila mapapakinabangan. Kasi mapipilitan ka bigay nila ng libre. Ano pa, ito naman, magpapabayad pa. Di ba, pwede ba 50%, tapos babaratin ka pa. Pwede ba libre na lang para namang hindi inaanak yung kaya nga eh, correct. May mga ganun. Ay, wala na. Walang ganun. Huwag yung ano,
hintayin yung mag-usa, alam mo yun na, oh, libre ko na yan. Hintayin, oh. Oh, parang ganun, halimbawa, pagkalimbawa, meron akong gustong pagbigyan, sasabihin ko, ako na bahala sa hosting yan, wala nang problema dyan. Oh, diba, mga ganun. Pero wag mo i-assume lagi na okay lang, dahil hindi okay. Char. Totoo. Happy birthday kay Jessica Ashen. Galing yan kay Bernard M. Lorejas. Ayan. Jessica, happy birthday. Happy birthday, Jessica. Hi, Boss Jamie. Sabi, good morning. Ang ganda na necklace. Oh, syempre, Mayet de la Rosa yan. Nako, mahal yan sa Dubai. Feeling ko mura sa Dubai kasi dun siya gawa. Di ba mas mahal dun yung ano? Diba mas mahal doon ng tubig or something sa Middle East? Sa Dubai? Hindi ko rin sabi, alam. Sabi. Hindi rin namin alam. Hindi pa kami nakarating doon. Oh, eto na. Gusto niyo ba ng 500? Ayan. Pwedeng-pwede naman magka 500 pesos sa ating FanScan. Kaya Manila, scan mo na. Makikita nyo ang QR code ng Love Radio Manila. Ito yung orange na bilog. Itapat nyo lang ang camera ng inyong cellphone. Camera. Yan. Pag tinapat nyo yung camera ng inyong cellphone, may lalabas na tanong. Yan. At ang ating question for today is... Sa Pinoy movie... Kung last week, movie title yung hiningi natin, ngayon, sino ang nagsabi nito? Mm-hmm. Ang tanong, sa Pinoy movie, sino ang nagsabi nito? She loved me at my worst, you had me at my best, at binaliwala mo lahat, and you chose to break my heart. Mm-hmm. Sino nagsabi niyan? Letter A. John Lloyd Cruz. Letter B. River Cruz. Letter C. Cheryl Cruz. Or letter D. Donna Cruz. Yarn. Kung alam nyo ang tamang sagot, yan, ilagay ang sagot hindi dito sa FB Live, kundi dyan po sa FanScan o sa QR code yes. na nakikita nyo sa screen ngayon. O, sagot na, mali mo ikaw mag-uwi ng 500 piso bago matapos ang programa. Sa'yo mapupunta ang 500, di ba? Kung swertehin ka. Tama. Isa ang mananalo ng 500 pesos. Kaya go, go, go. Sarap na mamanalo ng 500 ng Lunes. Oo, alam mo yun? Buhay naman, no? Mali mo magtuloy-tuloy ang swerte mo. Hindi natin masasabi. Magandang simulan ang Lunes ng may taglay na swerte. Okay. O, mamaya ulit. Mamaya tayo ulit. Usap-usap, banding-banding. Ikidoki. Salamat mga Tambalanisa sa pagtutok. Enjoy your day. Mamaya ulit, 9:20-ish. Babush. Bye.